Hello guys and welcome back. Dito lang yan sa aking YouTube channel. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to hit the like button, subscribe button, at higit sa lahat sa notification bell for it to be notified sa mga susunod na mga happenings. Welcome. Ito po ang NS Reaction. And for today, episode number 10 na tayo. Dito lang yan sa pagsisimula ng ahon ng second half ng kwento. Dito lang yan sa Oh, My Sunshine Night. And kung maalala nga natin nung previous episode, alam mo yun, ang daming mga nangyari. Na kung saan nga ho, nagkaroon nga ng soulmate hide and see. Pero nakita natin na biglang magkaka-emergency dito na biglang nagka-emergency ng dahil nga sa nangyari na namang vasoconstriction incident marahil dun nga kay Sun na kung saan nga ay sakto namang nandun din si Kim, 'di ba? And dahil nga ito ay yung tinatawag na soulmate hide and seek, yung iba nga daw doon talaga natalo na. Pero bagong lahat ng mga nangyaring yon, nung nagka-vasoconstriction din, nakaramdam ulit si ano nakaramdam ulit si Sun, 'di ba? At nung binanggit niya yung pangalan ni Kim, parang bigla daw dun gumaling. So ibig sabihin nun talagang si King. Sino si King? Si Kim din pala ang ano niya talaga, ang parang savior niya talaga, 'di ba? Pero ang tanong, saan hahantong ang lahat ng mga nangyari nung previous episode, particularly on the story of Rain and yan, si Rain at saka si Payo. So tara na, simulan na natin ang ating pagre-react. Ito po ang episode number 10 in 3, 2, and 1. Let's play.มาถึงเกมสุดท้ายของค่ำคืนนี้กันดีกว่าค่ะคนแรกที่พวกคุณได้เจอหน้าแบบตัวเป็นๆเนี่ยจะถือว่าเป็นเนื้อคู่ค่ะเกมเด็กๆแบบเนี้ยใครเชื่อก็บ้าแล้วพี่อย่าบอกนะว่านายเชื่อ Moments before the incident. Naku, ito na. Oh, shoot. ทันช่วยด้วยใครอยู่แถวนี้ช่วยด้วยทันตื่นดิทันซันเป็นไรอ่ะโรคเป็นเด็กจากโรคหัวใจก็เริ่มอีกแล้วต้องมียาแอปเปิลหรือคนที่ทำให้ซันหนุนใจได้อะเดี๋ยวเรารีบกลับไปเอายาเข้ามาให้เป็นไรนะซัน Nako. ซันได้ยินเราไหมซันตื่นสิซันซันOh. ตื่นซันกลับมาซันอย่าเป็นอะไรนะยากับแอปเปิลกำลังจะมาได้ยินไหมซันกลับมา โ
คิมไม่เป็นไรแล้วซันไม่เป็นไรแล้วซันอะไรนะอะไร And just what title had said for today, it's one more night. Ay, grabing simula to ha.พี่เลไม่ต้องไปหรอก เดี๋ยวผมไปเองพี่เป็นคนมาเองพี่ก็ควรที่จะต้องไปพี่เลน Good point. Agagaling lang niya eh. ผมต้องทำยังไงอ่ะถึงจะให้พี่อยู่กับผมอ่ะพี่ช่วยบอกผมหน่อย Grabe ka naman. พี่ไม่มีอะไรจะพูดผมเคยบอกพี่แล้วว่าผมมาที่นี่อ่ะก็เพราะพี่คนเดียวอ่ะพี่เคยบอกนายไปชัดเจนแล้วว่าอย่าอยู่ที่นี่เพราะพี่กำลังจะไป Paulit-ulit siya dun sa line na yun. Alam nyo, pang ilan na yun ha? Pang ilan na yun? Oo. Pang ilang episode na niya yung sinasabi na I came here because of you. Just you. Oh, mga nakakailan na rin, no? Oo. All throughout the first 9 episodes, mga let's say, nalimutan ko na sa dami. Tuloy na lang tayo. Tuloy tayo sa kwento. Meanwhile, si Payu, ตอนนี้ผมโคตรชัดเจนเลยแล้วผมจะไม่ทรยศกับหัวใจตัวเองแล้วผมจะไม่ ano daw? แล้วผมจะไม่ทรยศกับหัวใจตัวเองแล้วผมจะไม่เปลี่ยนใจตัวเองด้วยแล้ว
Oh shoot! Nakita ni Payo! Hala! Alam kong okay lang yan, yung mga sinabi mo. Kaya lang yung umabot tayo dito. Oo, kalma. Baby, kalma. Ang nonchalant nung nag-kiss siya, no? Oo, walang emotion. There's nothing to express about. ทำแบบนี้โคตรเจ็บเลยอะ Ay, Shun, ikaw ang nagpapasok sa sarili mo dyan. พีคแน่มาก Kasalanan pa niya. Kasalanan pa ni Rain, ha? Alam mo, bakit ako bigla natatawa? Natatawang naiinis. Alam niyo yung feeling na yon. Ikaw naman kasi ang nagpapasok sa buhay. Ikaw kasi ang nagpapasok dyan. Alam mo yon, ikaw nagpapasok dyan sa sarili mong yan eh. Diba? Pinapasok mo yung sarili mo dun sa isang laro na kung saan nandun siya and you didn't know if gusto ka rin ng taong yun. Hindi mo alam eh. 'Di ba? That's the major problem. Hindi mo alam kung gusto ka ng tao eh. And sa nakita natin kanina, halatang-halata naman natin, I think even in the previous episode even in episode number 9, halatang-halata naman talagang hindi naman kayo talaga magiging kayo. 'Di ba? Hindi naman kayo talaga para sa isa't isa eh. So pasensyahan tayo. 'Di ba? Tuloy tayo sa kwento. Oh shoot. Ay! Oh, whoa. What are you doing, Rain? Rain. Oh, salamat. Napigilan mo kagad, friend. Oo. Kasi kung nangyari to, hindi ako prepared. Alam mo, kahit nakita ko na yung thumbnail na yan, yung part 1 na ito, pero hindi pa rin ako prepared. Kasi nung ine-edit ko yan, syempre before recording, sabi ko, oh! Tapos biglang, okay. Yung ganong feeling. Oo, tuloy na tayo. Grabe talaga tong dalawang to, no? Nagselos yan. เจ็บที่ว่าบิ๊กเอง Ay,
คุณเฮง คิม นายมีอะไรจะพูดหรือบอกเราหรือเปล่า And as we speak, oo, masakit talaga siya. Oo. 'Di ba? As I've said earlier, pinilit mo kasi yung sarili mo na pumasok sa isang sitwasyon na hindi ka naman talaga dapat pumasok. Oo, pwede kang pumasok sa football or sa laro nila because of your ability, because you want that ability. 'Di ba? Kung maihahalin tulad natin itong nangyaring ito sa kung paano pumasok si Sun kay Kim doon sa orchestral band, hindi yun para kay Kim eh. Pumasok si Sun dahil gusto niya. 'Di ba? Nagets nyo? Pumasok siya dahil gusto niya. And it doesn't mean na kapag pumasok ka ay dahil sa gusto mo yung tao. Yun ang biggest misconception lagi sa mga ganyan. Ay, kaya ka lang naman pumasok sa band na yun kasi may nagugustuhan ka doon sa band na yun kaya mo gustong pumasok, di ba? Ay, kaya ka naman kasi ganyan-ganyan. Yun ang mga misconception talaga lagi. Which is leading to misunderstanding. And yun nga, nangyari na, di ba? Sa hindi inaasahang pagkakataon, at least, alam niya kung gaano kasakit. Alam niya kung gaano ka painful ito. At alam niya kung gaano kasakit yung hindi ka mahalin ng pabalik. Simulan na natin ang part number 2 in 3, 2, and 1. Let's play. คงเป็นโชคชะตาทำให้ฉันได้พบเธอแปลกที่รู้ เป็นใครเขาทำแบบนั้นเปล่าวะ มึงคิดมากไปปะ มึงมากุญแจห้องเหรอ เปล่า กูมารอมึงอะ รอกูไหมวะ ก็ปกติ กูก็รอมึงมาตลอดอยู่แล้ว กูจะรอมึงสักครั้ง มึงคงไม่ตายหรอก เชี่ยคือมึงต้องการอะไรวะ กูไม่เคยต้องการอะไรเลย มึงก็รู้ เอาจริงป่ะเพชร ถ้ามึงพูดอะจากความรู้สึกของมึงจริงๆมันก็จะไม่มีคิมหรอกเว้ย แต่ถ้ามึงไม่ได้ลองให้โอกาสใจตัวเองดู แล้วมึงจะรู้เหรอว่ามึงอะอยากอยู่กับใคร Tama. Paano? Diba? มึงตลกมากเหรอวะ ฮะ เอาความรู้สึกคนอื่นมาเล่นอะ Yung itsura niyan makikipaglokohan sa'yo. Oy, hindi ha? แต่กูไม่ตลกด้วยนะเว้ย Aba, ay umayos. Tao, tol. กูรู้สึก มึงแม่ง Sayang yung beer, alam mo yon. Nag-aaksaya ka ng beer. Ibus na ang beer sa akin. Basta yun. Saan papunta tong si Payo? Nakahubad ang rain. What is happening?
คุณคือคุณเรน นายเป็นผู้ชาย คุณเรนคือคุณหนูใหญ่ ฉันก็เป็นผู้ชาย เราไม่ควรที่จะ ฉันไม่เห็นจะแปลกอะไร พายุ ฉันแค่อยากจะอธิบายให้ อุ้ยโอ้ว้าว ที่นายจูบฉัน อยากให้ฉันหยุดพูดใช่ไหม ไม่ใช่ครับ Uy! Uy, teka lang. Ay, kung kayo pumapasok sa kwarto nyo, kung bihira, okay na to. Kung kayo nasa kwarto lang. Mga B open area yan, ha? Hindi naman to panaginip mo. At hindi rin naman siya nananaginip mo. Or I mean, wala naman isa sa kanila ang nananaginip, di ba? So... wow, how passionate it was. Yeah. Meanwhile, nandun naman si Sun. Ayun.ซัน นายเป็นยังไงบ้างอะนายโอเคไหมเรากลัว เรากลัวว่าเราจะต้องตายอ่ะพอมันมาใกล้ตัวเราจริงๆเราก็กลัวความตายมันน่ากลัวแบบนี้นี่เองมันน่ากลัวสำหรับคนที่จากไปสำหรับคนที่อยู่ต่อ
ซันไม่เป็นไรนะซันฉันอยู่ตรงนี้ฉันจะไม่ยอมให้นายเป็นอะไรเด็ดขาดฉันสัญญาคงเป็นโชคชะตาทำให้ฉันได้พบเธอแปลกที่รู้สึกเสมอว่าเรานั้นเคยเจอกันเตือนตัวเองในใจอย่าไปคิดกันเลยกันแต่ไม่รู้เหตุใดฉันหยุดนึกถึงเธอไม่ไหวความเป็นจริงเป็นเหมือนกำแพงไม่อาจข้ามไปความในใจไม่ Kasi from what happened, di ba? Parang nag-freak out kasi. Di ba? Sabi nga kanina, nagkaroon ng panic attack turning into that parang heart condition. Di ba? ที่เห็นไม่แค่อะไรที่จริงอยากให้เธอใกล้ฉันอาจมองว่าฉันไม่มีหัวใจแต่รู้ไหมว่าข้างในรู้สึกมากกว่านั้นไม่พูดว่ารักกันไม่ได้แปลว่าฉันไม่รักเธอไม่รู้พรุ่งนี้มะรืนนี้จะเป็นยังไงเนาะนายสนใจทำไมอ่ะก็จริงวันนี้มีความสุขแล้วหรือยังก็พอแล้ววันนี้นายมีความสุขหรือยังล่ะไม่รู้สิถ้าเรารู้สึกแบบนี้เขาจะเรียกว่ามีความสุขไหมยังไงอ่ะมันก็รู้สึกวงเหมือนหายใจไม่ทั่วอย่าบอกนะว่านายจะเป็นอีกแล้วเหรอไม่ใช่มันไม่เหมือนกัน Ibang nasa isip nito eh. Oo. จากที่เดียวกันตรงไหนอ่ะเราไปนอนก่อนนะ Hindi naman sinagot yung tanong. เฮ้ยพรุ่งนี้เขาออกกันบ่ายๆแล้วไม่มีกิจกรรมอะไรฟรีเดย์อ๋อเหรองั้นเราไปนอนก่อนนะพักผ่อนเยอะๆก็ดีคิมนายมีอะไรจะพูดหรือบอกเราหรือเปล่าSa kamay yung kanina ไม่มีอ่ะนายไปนอนพักผ่อนเถอะเจอกันพรุ่งนี้เดี๋ยวดิที่นายถามว่าตรงไหนอ่ะตรงนี้ไง
Ngiting okay yan eh. Ba't hindi mo na-gets yung same place? Eh, ang same place lang naman nun sa puso din talaga niya. Diba? Nakakainis, hindi niya na-gets yung clue. Charatsky. Apple. Lang ngiting-ngiti yan.ฉันอยู่ตรงนี้ ฉันจะไม่ยอมให้นายเป็นอะไรเด็ดขาด ฉันสัญญา Masaya na ang gabi nito eh. At masaya na rin ang tulog nito. Sarap ng tulog ni Toy ถ้า ha. เรารู้สึกแบบนี้เขาจะเรียกว่ามีความสุขไหม ยังไงอ่ะ มันก็รู้สึกวงเหมือนหายใจไม่ทั่ว อย่าบอกนะว่านายจะเป็นอีกแล้วเหรอ ไม่เหมือนกันแต่มันก็มาจากที่เดียวกัน ตรงไหนอ่ะ ตรงนี้ไงไม่เจอก็คงไม่รู้อาการที่เรียกว่ารักฉันโดนเข้าไปเต็มใจจากเธอคนนี้ก็อยากจะหยุดไม่รักก็อยากให้ใจหยุดพักแต่ฝืนไม่ไหวก็เพราะฉันกลัวเสียใจ Uh-oh. Oh no, oh no. Ay, shoot. ว่าฟันนะเนี่ย Ay, wait, nalito ako. So, lahat ng nangyayaring to, panaginip lang?พายุ ผมมารอส่งคุณเรนนะครับ ข้างล่างอาจจะไม่เหมาะ Na-confuse ako bigla ha. Hoy, wait lang ha. Hoy, totoo to. Na-confuse. Na-confuse ako bigla. Panaginip lang to? Itong nangyaring ito kay kanina? Oo, itong nangyari kay... Anong pangalan niya nun? Kay Kim? Diba? Ba't parang panaginip lang? Oo. Or lahat ng itong mga nangyaring ito ay panaginip lamang? Kasi biglang nalito tayo dun sa arc eh. Or siguro naman hindi. Oo, siguro hindi. Pero parang napaano lang siya. Talaga nalito. Talaga ako sorry. Oh, ito na. Simulan na natin sa ating pag-arangkada sa susunod na part. Part number 3 is waving in 3, 2, and 1. Let's play. เป็นโชคชะตาทำให้ฉันได้พบเธอแปลกที่รู้ เ
คุณหนูใหญ่ชีวิตฉันไม่ต้องให้ใครมาคุมหลังให้หรอกมันเป็นหน้าที่ของผมครับ Yun na naman siya. ถ้าตัดหน้าที่ออกไปฉันคือใครในสายตานายก็คุณหนูใหญ่ไงครับฉันต้องการคนที่เดินไปพร้อมกับฉันมากกว่าแค่เนี้ยไม่เห็นยากเลยใช่ไหมไปเถอะให้ผมช่วยเถอะนะครับนายสัญญากับฉันแล้วว่าจะมีชีวิตของนายให้ผมทำเถอะนะครับนี่เป็นครั้งสุดท้ายที่ฉันจะให้นายเจ็บถ้านายอยากทำเพื่อฉันจริงๆก็ช่วยดูแลคิมตอนที่ฉันไม่อยู่ก็พอได้ครับสัญญาสิฉันถึงจะเชื่อครับผมสัญญาโอ้ดิบ่าใกล้เวลาแล้ว nangako eh ฉันไม่อยากคุณพ่อรอนานmore of caring pa rin to eh, no? More of pag-aalaga pa rin. Oo. อย่างน้อยแกก็มีน้ำใจมาส่งฉันเผื่อพ่อมีอะไรจะบอกผมก่อนไปนะครับฉันว่าแกควรจะเริ่มมาช่วยงานฉันได้แล้วนะเพราะว่าที่มหาวิทยาลัยไม่มีอะไรให้แกทำแล้วไม่ใช่เหรอฉันทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อพวกแก2 คนสุดท้ายแล้วไอ้ทุกอย่างนั่นน่ะมันก็จะเป็นของพวกแกถ้าฉันไม่ให้แกทำแล้วฉันจะให้ใครทำวะที่ผ่านมาเนี่ยฉันพยายามทำหน้าที่พ่อให้ดีที่สุด pero kung iba-balance mo manipulator ka din eh แกอาจจะมองว่า oo ฉันไม่เข้าใจแกฉันไม่ปล่อยให้แกเลือกชีวิตของตัวเองถ้าแกเป็นฉันแกจะเข้าใจฉันจะพยายามครับพ่อ
Kasi nga wala na siyang gagawin all throughout eh. Pero ang tanong, kasi sa mga narinig natin, di ba, in the previous episode, nakompleto na lahat eh. Di ba? เรียบร้อย ไงลูกคิมบอกให้ไปกับคุณพ่อเขาไม่เอา พี่เลนเขาไปแล้วครับคุณแม่ ผมคงไม่ต้องหรอกครับ จ้าบัลเลอร์สันติฝากดูแลบ้านด้วยนะ แล้วก็ฝากตะคิมด้วย ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับคุณผู้หญิง ได้จ้ะไปนะลูก เดี๋ยวกระเป๋าไว้ที่รถเลยนะเดี๋ยวให้ใครไปเอากระเป๋าของหนูใหญ่บนห้องด้วย ได้ค่ะบัลเลอร์ Solo lang siya sa bahay ah. Sino nga ba to? Si Kim. อ้าวอายุ ผมมารอส่งคุณเรนนะครับ ข้างล่างอาจจะไม่เหมาะ เดินทางปลอดภัยนะครับ ขอบใจนะ Ano't may paghawak ng kamay? Hmm. ลืมอะไรหรือเปล่าครับ Ayun.หนูใหญ่กระเป๋าค่ะ Ano yung isang sinabi niya? Bago yan. Yumakap lang tapos nothing. Okay, sige, next. ถ้าฉันจำได้นะฉันจะจำฝังใจเลยนะ ฉันเป็นคนที่นายเลือกที่จะลืมหรือเลือกที่จะจำ ยิ่งฝืนไม่คิดเท่าไรยิ่งทำให้ใจคิดถึงเธอ At syempre, dahil nga dito sa, alam mo yun, dahil nga dun sa mga, nakita natin kanina yung mga points no? Nakita natin yung mga points nung dun sa magtatay, no? Si Kim at saka yung tatay, no? Na, oo nga naman, wala na nga pala kasing gagawin talaga si Kim, kundi, nakumpleto na lahat eh. Graduation na lang din ang kulang sa kanya. Diba? Yun yung
Yun yung mga naalalangan natin that he is about also to graduate onto that particular year, 'di ba? At ang kasabayan niya rin talaga si ano dito 'di ba? Si Sun. Ayun. So by the way, highway yun na nga tayo dahil marami-rami pa ang ating mga tatahaking mga kwento. Dito lang yan sa pagpapatuloy ng ating pagre-react. Dito lang yan kung saan nga ho ay patuloy pa rin ata itong mga send-off moments natin patay dun sa mga nakita natin sa thumbnail. Kaya tara na, simulan na natin ating pagre-react sa part number 4 in 3, 2, and 1. Let's play.อยู่คนเดียวได้นะ สบายมากพี่ เดี๋ยวจะรีบกลับ พี่ มีอะไร มีอะไรเที่ยวให้สนุกนะพี่ เฮ้ย Pero may naging panaginip yan eh. Oo. รีบกลับมาแล้วกัน ไม่ต้องห่วงฉันต้องกลับมาแข่งดำน้ำแก้มือกับแกใหม่แน่ไอ้น้อง ไปละ อ้าวไปกันหรือยังเดี๋ยวสายแล้วก็ติดโอ้ยบุกยามมาแล้วเนี่ย โห ไปซื้อวิลล่า เล่นใส่นาฬิกาเรือนใหม่ซะด้วย บ้านน่ะไปที่รถ Ay. อ้าวด็อกเตอร์ สวัสดีค่ะ พอดีว่ายังไงฉันก็ต้องผ่านทางนี้อยู่แล้วอะค่ะ เลยบอกคุณคชาไปว่าไปพร้อมกันเลย จะได้ไม่มีใครต้องรอใครอะค่ะกันดีค่ะ เรียนก็ที่รถครับ ค่ะเชิญค่ะ May masama akong kutob dahil sa kanya eh. นี่คุณอาลืมเอากระเป๋าเดินทางลงมาไหมครับ เธอนี่ช่างสังเกตนะ พอดีว่าฉันเอามาแค่ใบเดียว ผู้หญิงมีอะไรมากกว่าที่เธอคิดเยอะ สวัสดีครับ แล้วเจอกัน Mukhang may malalagay sa alanganin ha. Oo. Si Suwan, oo.คุณรอมจะไปไหนนะครับ ผมจะไปเอาของที่มอนะครับ เดี๋ยวคงไม่ค่อยได้เข้ามอแล้ว ดังนั้นเดี๋ยวผมให้พายุเอารถออกนะครับ ไม่เป็นไรครับอยากขับรถไปเองมากกว่า Siya kasi ang magiging head of the house pansamantala eh. Ano ba to? Si Kim. Pero may masamang kutob ako kay Suwan eh. Oo.
ไม่คิดว่าจะเจอนายที่นี่ฉันมาเอาต้นไม้อ่ะคิดว่านายจะลืมไปแล้วซะอีกฉันอุตส่าห์ไว้ว่าจะเอามันไปดูแลต่อฉันไม่ลืมหรอกเมื่อฉันจำได้แล้วฉันจะจำฝังใจเลยล่ะแล้วฉันล่ะอะไรฉันเป็นคนที่นายเลือกที่จะลืมหรือเลือกที่จะจำto forget or to remember. Nangiti ka kanina. นายเลี่ยงที่จะตอบเป็นคนที่แย่มากๆเลยฉันแวะมาเอาของที่ล็อกเกอร์ที่ชมรมอ่ะTalaga naman. Alam mo, hintayin ko yung side story na yung dito sa part number, I think part number 2 or part number 3. Yun yung hihintayin kong ano dito eh. ร้านปิดแล้วครับ Diba? Ito. ใบบัวพี่พายุเรื่องนี้พี่เลนรู้หรือยังครับ เชื่อกันว่าเราสามารถอธิษฐานขอพรจากดาวคู่นี้กันได้แล้วนายอ่ะอยากขออะไรAbangan natin ha. Sorry, hindi ako masyado nag-i-imik in this sa buong epi. Hindi ako masyado nag-i-imik kanina. Oo, dito sa part na to. Medyo na-confuse lang ako since the middle eh. Oo, na-confuse ako simula nung dun tayo pumasok sa middle ng story. Yung sa part number 2. Na-confuse ako kanina. Kasi parang panaginip ba to? Yung lahat nung nangyari kanina dun sa camp or sa ano ba? Oo, yung nangyari sa camp ba isang panaginip lang to? Hindi natin alam eh. Oo, pero yun na nga no. Ang dami pa nating aabangan ha, mga friend, mga B. Ay, ito na nga. So medyo masama ang kutob ko kay Swan. Oo, since mula nung nagbago yung issue, yung parang from happy to serious siya hindi pala kanina nung mga na previous episodes, nararamdaman ko may posibilidad na in-scam niya tong pamilyang to eh. In-scam niya yung mag-asawa na yun eh. Posibleng in-scam niya yun eh. Or posibleng may balak siyang masama. And ano yung related nung panaginip na yun? May relation ba yung panaginip na yun towards the entire towards to the future scenario? Yun ba yung dapat nating asahan? Hindi ba? At abangan natin yun ha, kasi itong sa mga next happenings natin, dito natin makikita at dito pa natin mas malalaman yung kanilang mga developments. 'Di ba? So ito na tayo, dahil at any moment ay ang side story. Ay, so totoo pala. ฉันแค่อยากจะอธิบายให้ Oh, yun pala yun.
Yun pala ang side story dito sa episode na ito. Naku naman! Ngayong nakita ni Baibua, ano ang mangyayari? Yun na nga ho mga friend, mga bina ko, ang dami nating aabangan na development ha. Bukod sa mga kalokohan ni Suwan at syempre yung alam mo yun, mula dun sa mga nabanggit nga syempre ni ano nga ba to? Ni Kim at saka ni San. Ano pa kaya yung mga dapat nating abangan, no? Abangan na lang natin yan. Nako, kaya nga ho mga friend, mga biya na nga ho ang naging kabuuan ng ating reaction sa video na ito. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to hit the like button, subscribe button, at higit sa lahat sa notification bell for it to be notified sa mga susunod na mga happenings. And guys, maraming salamat po sa inyo nga pong naging pagsama sa akin all throughout dito po sa naging takbo ng 10th episode natin ng Oh My Sunshine Night. Yes. Ako po si Nathaniel Subida. This is my commentary. This is my own opinion. And this is my own reaction. This is me, Nathaniel Subida. Keep safe, have a great day, and always remember to stay strong, choose to love, and to be loved. At kayo po ay nakatutok. Ito po ang Nathaniel Subida YouTube channel. Just be happy today and forever. And bye!